Hi guys! Maulan na araw po sa lahat. Po yung daan. Ilang araw na po umuulan dito guys. Wala nang init-init. Tag-ulan po ngayon. Aray ko, kasakit na sangkamot eh. So, ayan na nga. Gusto ko kumain ng turon, kaya bumili ako ng saging. Saging. Hello, muulan na. Nagdala naman akong payong guys. Basa-basa na yung kote yung cellphone ko. Malapit-lapit na rin ako sa amin. Bilisan natin yung lakad. One, sir. Ko. May ano yata, may low pressure. Simula ng pag-uwi namin ng Bohol, grabe. Ulan hanggang pagbalik ng Cebu, ulan pa rin. Doon na ako dadaan sa kabila. Kanina kasi doon ako sa kabila dumaan guys, doon sa may Hawanan. Malayo na kasi pag doon ako sa kabila ulit. Iikot. Yan. Pag tag-ulan talaga, naawa ako sa motor namin. Kasi ano, dito daan. Umuulan na talaga. Malapit na ako sa amin. Ay. Sumakay ako, sayang yung 30 pesos. Nakabili na tayo ng ano noon, ulam. Okay ko.
Tingnan mo yung itsura ng paa ko, oh. Maragi ka sa kabaskan. Ano sa mantaagi ani eh. Ay nako buhay. Oh my goodness. Konting lakad na lang. Dating na tayo sa boarding house. Duty po ngayon si Nonoy, guys. Sunday po ngayon. 6 to 2 lang po sila today. Oras na kaya? Wala na talaga. Lakas-lakas na saliksik. Malapit sa kanding. Ito tayo sa kabila. Ngayon na kasi guys, doon ako dumaan papunta. Laoy, ning kusog na jug uwan. Nay, perting lapuka. Ay, ang tiil. Ay, madagan ko. Ay, dool na jug ko. Ang tiil. Yes, finally. I'm here. Saan ikala po ka mag-ianan, guys, oh. Slide gud ang motor ani. Okay, kung sakitan na sa kamot. Wala tayo. Ay. So, ito na guys. Nabalot ko na siya.
Ayun guys, natapos ko na po siya sa pagbalot. Tapos mamaya ko na lang po siya lulutuin guys, mga 1:45 para pagdating po ni Nonoy, mainit pa siya, masarap pa siyang kainin. Kasi pag ngayon, lalamig na siya mamaya pagdating niya. So, ito na guys, so, yan. Hindi ko na po siya pinapikita kanina kasi yung cellphone ko nalubat sa pagbabalot ko kanina. Meron na po yung cheese sa loob. So, see you later guys. Many hours later. So, ayan na guys. Tapos na siya. Guys, ayan tayo guys. So, yung cheese niya, wala pa siya. Yung sa loob ng cheese, ayan. Tingnan natin. Sarap. Ayan guys. Sarap ng cheese bang. Lami, mahal yung taron. Naglakaw ra ko. Padong kasya. Padong o pauli. Naglakaw ra ko. Dali na alas 11. Man, tabigsik raman to. Namo ko'y payong. Nagkalo man ko.